Brad, asa pwede mamista? Pogi nito. Kasi ka. Ano ba ginahin? Ha? Ikaw. Ito to. Ha? Banda. Aman? Mista. Ada beda? Sana. Balbo. Wala naman takailoy. Wow. Paano kay vlogger ang dito? Ha? Kay vlogger ang dito. A few moments later. Pista di Albor na yun, no? Wow naman! Ma'am, tibok Albor ang pista. Dalawang Tibok beses Albor. na yan! Katon mo ilakuan, Mark Nicolas. Brad, asa kita ingat yung Facebook gani? Asa kita ingat Facebook niyo? Asa to, Wingkol baka? Asa kita ingat yung vlog? RCT Classic. Ha? RCT Classic. RCT Vlogger? Yo guys, dali ka ba nga vlogger no? Ano, mangita ni pista karon o ba si ato ni vlog o ato ang idol pod ang naka-scrambler. Let's go! Dol, kaya la dol diha? Abi pista, Albor. Salamat sa invite, tara G. Sana. Kamara si kan, ato ni vlog si RJV Classic Adventures. Get low when the whistle go.